What else can we do? Mukhang madidiin talaga si Sedes dito. Well, hindi pa naman nagsasampa ng formal kaso ang pamilya ng biktima. Kaya there is something that we can do, and that's why we're here. Ano ho ba yun, attorney? Private settlement. Keep an open. Anong ginagawa nila dito? Mel, di ako pumunta dito para makapag-away. I'm here to settle things once and for all. Anong ibig mong sabihin? Gusto ko na rin matapos yung gulong to. So we're here to offer a proposal. Hindi na namin itutuloy ang kaso on one condition. Kailangan ibigay niyo sa akin si Ali. Sira ulo ko ba talaga? Eman, I'm serious. This is the perfect settlement. Wala na kayong magagawa kung sinampanan namin yung kaso. Pumatay yung nanay mo. Sinabit yung kapatid mo. Makukulong silang dalawa. How old your sister? 18 years old? Obstruction of justice is 6 years maximum. Gusto mo makulong siya na ganun katagal? Paglabas niya, wala nang tatanggap sa kanya. Hindi niya siya makakapagtrabaho na maayos. Yung nanay mo naman, 20 years. Ikamamatay pa niya yun na maaga. Gago talaga. Gagawin mo lahat para makuha si Munding, ha? Just giving you an idea kung ano yung pwede mangyari sa pamilya mo kung hindi mo tinanggap yung offer namin. Maging matalino ka naman. Pag napunta sa akin si Munding, aalagaan ko siya. Hindi ko siya pababayaan. Ikaw naman, makuha mo yung kalayaan ng pamilya mo. It's a win-win situation. Umalis na kayo. Hindi niyo makukuha ang gusto mo. I'm giving you until tomorrow to decide. Kung ayaw niyo pa rin, wala nang murungan. Itutuloy na namin ang kaso. And we will use all our powers para maparusahan ng todo ang nanay at kapatid mo. Panoorin mo na lang silang makulong sa kulungan. So what do you think, Dean? Papayag ba sila? They have to. Weakness ni Eman ang pamilya niya. Sila laging pinipili niya over Mel. Oo, si Eman, okay. But what about Melanie? Ina siya ni Munding. Ina siya ni Ali. Hindi yung susuko ni Mel ang anak niya. Pero isa lang ang masusunod. Yung isa masasaktan na lang.